So guys, meron tayo itong parcel. Ba't nga pala ako guys meron ito? So, kita nyo naman guys na sobrang sikip, like, yan. Dalawa yung keyboard natin. Ngayon guys, para mas maganda at para makapagpahinga na rin yung keyboard natin na to, pag-iisahin na lang natin. So, kaya tayo bumili nito na mechanical keyboard. Like, isang setup na lang siya na hindi na siya nakahiwalay na pang gaming tapos pang ACADS. So, unbox na natin to. So guys, ito yung natin, keyboard. So pag open natin guys, tumambad sa atin yung keyboard nya. And tapos may kasama siya na type C. Yan, type word connection. Tapos meron siya dito ng mga combination keys. Yan. So yung sound ng mechanical keyboard ko na one hand. Then ito yung normal na keyboard ko. Tapos ito naman guys yung bago natin mechanical keyboard na G61. So sheesh, super smooth. So nilalagay. Dang. Super solid. So